Dugo na sumisipsip, lumulukso sa dilim. Takot ng walang wakas at walang hanggan. Ito ang Sigbin. Alden, sumulat ako sa iyo upang ibahagi ang aking nakakatakot na karanasan. Andito ako ngayon sa ilalim ng aming kama, habang may mahinang ilaw ng kandila. Habang ang gabi sa aming baryo ay tahimik na puno ng lihim na takot. Ang hangin sa labas ay malamig at ang bawat huni ng kuliglig ay parang paalala ng mga kwentong naririnig natin noong bata pa tayo. Nanginginig pa ang kamay ko sa alaala ng sigbin na nakita ko at hindi ko alam kung gaano katagal pa akong makakatulog nang walang panaginip tungkol dito. Nagsimula ito noong nakaraang linggo nang bumalik ako sa aming lumang bahay sa bukid. Alam mo naman ang baryo namin ay malayo sa lungsod, puno ng matatandang puno at madilim na daan. Isang gabi, habang nag-iisa ako, narinig ko ang kakaibang lukso sa labas. Parang kambing na may mahabang paa, balbon at mabilis na may mga mata na kumikinang na pula sa ilalim ng buwan. Lumukso ito patungo sa bahay ni Aling Maria, ang aming kapitbahay na may sakit at mahina na. Kinabukasan, natagpuan siyang patay sa kanyang higaan. Walang sugat o bakas ng karahasan, pero ang mukha nito'y mapudla na parang wala ng dugo sa katawan. Ayon sa mga matatanda, gawa raw iyon ng sigbin, ang nilalang na sumisipsip ng buhay at kinakain ang puso ng mga walang laban. Mula noon, gabi-gabi na akong nagigising sa tunog ng lukso nito sa bubong namin. Parang tinatawag ako at ang amoy ng dugo ay lumalabas sa hangin. Kagabi, ang pinakamalala, nagising ako sa malamig na hangin sa kwarto ko at nakita ko ang anino nito sa paanan ng kama. Nakaupo ito. Ang mga mata niyang pula ay nakatitig sa akin at may hawak na maliit na garapon kung saan nakikita ko ang mga anino ng pusong tumitibok pa. Ikaw ang susunod. Parang bulong nito sa hangin at naramdaman ko ang malamig na hininga nito sa leeg ko. Sinubukan kong sumigaw pero walang lumabas na tunog. Tumakbo ako palabas sa bukid pero alam ko babalik ito. Ang sigbin ay hindi lamang hayop. Ito ay espiritu. Espiritu ng mga namatay na may galit, naghahanap ng bagong buhay. Alden, kung mawawala ako, alalahanin mo ang mga kwento natin. Huwag kang pumunta rito sa baryo. Manatili ka sa lungsod, malayo sa dilim na ito. Ingat ka palagi. Lubos na gumagalang, Jana.